hello guys. Dito kami sa festival, Bangos Festival. Oh, dami tao kasi. Grabe. Mga ihaw-ihaw. Daming ihaw-ihaw guys, oh, daming ihaw-ihaw. Oh. Ano yan, binta? Ah, binta. 25 ang isa. Oh, mag-hi ka ate. Hindi na kayo. Bangos Festival. Mamaya-maya ate. Mamaya. Dito to sa downtown guys. Oh, grabe. Ate, binta ba yan? Magkinig sana ano. Sana. Ah, grabe oh. Enjoy. Grabe ang saya dito. Gabi po sa ating lahat. Ayan, gusto ko lang pong batiin lahat ng nandito ngayong gabi. Maraming salamat sa pagpili sa stage 1. Grabe ang tao. Hello po. Hello guys. Ayan, gusto ko lang din batiin ng Happy Bangos Festival 2022! Ayan, parang kahina ng palakpakan. Pwede ba marinig yung palakpakan ng hanggang doon sa dulo ko mga tagupan? Bangos Festival. Para sa lahat ng kabataan na nandito ay enjoy po tayo lahat tonight. Eh, yung iba hindi pa nagluto. May pusit, may bangos, may luto. Ayan.
Ay, grabe talaga. Ayan guys. Nakakagutom na. Ang nakikita natin puro kainan. Kakain kami mamaya. Ikot lang, pagutom lang kami ng pagutom. Ayan. Parang lumalabo na yung kamera ko. Oo nga, mumuwi na siguro yun. Kanina pa palang alas 4 dito eh. Ay, meron pa pala doon. Ay, baka puno pa talaga to hanggang doon. Ayan o. Ayan. Ang Bangus Festival. Nagutom ka? Dito sa abak lang lang. Bayo tata ito. Wala na. Grabe tao.